Yun, good morning mga kachoy. Tatay tayo dito mga kachoy sa barangay Buhayang Bato. Dito lang to mga kachoy sa kabilang ng ano, ng pinagpipisingan ko doon mga kachoy, oh, sa may tulay. So maganda rin spot dito ro mga kachoy, may nakapagsabi sa akin. Try natin dito mga kachoy. Yun, sana makairon tayo makuha dito mga kachoy. Sit up tayo mga kachoy dito. Paano kaya tinawag na barangay Buhayang Bato dito mga kachoy? Baka may buhaya dito. So yan mga kachoy, sit up tayo mga kachoy. Yun. Shout out nga pala sa mga ano, mga taga Buhayang Bato, mga anglers dito. Sabi mga anglers mga puto mga kachoy. Oh no! Ito ata yung buhaya. Chocolate, siyempre chocolate. Pamain natin mga kachoy, chocolate. Hindi ato sa mga kachoy, bulate. Ang style daw yung mga kachoy, pag bulate yung ano, yung spine, kailangan taptuin mo yung sa isang hook or dalawa. Ano, maraming bulate sa isa dito ano eh, kunti bulati kaya magsasacrifice mo ka. Kailangan masipag kang maganap mga dalawa tayo. Yun, sana makarami tayo kasi sana natin patuwa. Yun, gari mga kasoy. Nakayari mga kasoy. Buwa mga kasoy, isa. First catch mga kasoy. Yun o, aroyo mga kasoy. Aroyo. Ayos. First catch. Kaya tayo mga sa shoutout nga pala sa ano, sa Purared ano tayo mga kasoy. Salamat nga pala sa support na mga kasoy. Purared plus na tayo, Purared 38 na tayo. Ginagawa mo good size at kasi yun kasi ayos ta, good size na ito mga kasi mahal naman na kayo. Yo Buhayang Bato, ginagawa mo Buhayang Bato. Salamat. Huwag kang lalabas dito, buhaya. Mamaya lumabas ka dito sa batuan. Hindi na tayo masisiro walo eh, nakadalaw na tayo.
Yari ka naman! Yari ako ito eh. Ay, sus! Duli, mga kasoy! Kala ko plapla. Pagka natipuma rito eh, nakahubit ka. Lalagdating ka na sa rito. Parang dito. Tatlo. Tatlo na mga katoy. Malabo talaga sila mga katoy. Panisyan niya na mga katoy. Siguro, buko talaga magandang pag-ano natin. Cellphone lang kasi mga kailan ako eh. Ilugan. Ilugan. Ayan lang natin. Si, unit niya, D25. Real. Yun, baka naman, Redmi. Baka yung Redmi naman yung cellphone ko. Yan lang kayo mga ating. Update ng mga ating. Salamat nga pala mga ating sa support nyo dun sa yung huling-huling natin upload yung sa Isla Taling. Wala. Kawayan mga katoy. No. Yari na naman! Dito ka lang! Ginagawa mo! Dito ka lang! Yun! Ate, pumupula na ulit! Yung mga katoy, oh. Pumupula na mga katoy. Wala, di ata makita mga katoy, oh. Buka-buka mga katoy, oh. Parang nagka-shoutout pa. I-shoutout mo sila. Ginagawa mo. Pangatlo, tilapia! Wow! Achoy, tatlong tilapia, isang atole. Yes! Sir, ma'am naman, baka naman pag napadaan kayo sa akin na din nyo naman po natutupuan nyo yung content ko, huwag nyo na lang po i-dislike. Regalo nyo na lang po kay Katchoy, si Road Choy.
I-skip nyo na lang po kung ayaw nyo sa mga panood. Ginagawa mo? Bakit na naman mga Joy? Oh no! Sabit bakit siguro ano sampo na. Yun mga Joy. Naubos na yung ako mga Joy. Sampo yung lalaki. Siguro sabit na Joy. Nakasalat tayo mga Joy. 3 tilapit saka isang kanduli. Yun ang inano ko sa video, pero ano mga ito, maka-4 na takong kanduli at mga tilapit. Oh, tama ate. 3 tilapit at 4 na kanduli. Guys, nerte mga dito sa ano, buhayang bato. Kunti lang na ako. Kinagat pa ng ano, buhaya. No. Dami kong nakaubos na taga mga 20 piraso. Oh no! Kaya simbol pa mali, 10. Dala-dalawa yung nagawa ko. Kasi yan. Tingnan ko mga tayo. Ulan na rin to. Hindi na mapapalaw ni Commander. Thank you sa inyo mga sa laging pagbisita sa akin channel. Siyempre yung mga bago pa lang sa akin channel. Supportahan nyo naman ako mga toy. Toy Fishing. Mag-comment lang kayo dyan mga toy. Ako lang bahala sa inyo. Bibistahin ko rin kayo. Tulong-tulungan lang tayo mga toy. Maraming salamat sa inyo mga toy. Pag-subscribe naman po yung channel ko mga toy. Kung ating pa nakasubscribe dyan. Yun. Maraming salamat mga toy. 4 na oras tayo nag-edit pa ako ano no? Kapit ko lang. Labo talaga. Labo talaga mga toy. Pasensya nyo talaga. 4 na oras tayo mga toy na mingwit. Naka 3 tilapi lang tayo. Naka 4 na kanduli. Yun, salamat sa inyo mga toy sa walang sawang pag-suporta sa akin channel. Thank you sa inyo mga toy. Thank you, bye-bye, salamat po. Yun, uwi na mga toy. Dito tayo sa likod ditong Barangay Hall mga toy. 3 lang tayong tilapia mga toy. Ganda tong isa, ay dalawa. Yung dalawang kanduli mga toy. Hindi ko nasasama sa video yan. Ulan na. Next time mga toy.